Araw ulit mga sir. Ang isang problema ng upuan ng isang sasakyan ay ayaw niyang gumana yung kanyang kuwan dito. Yung kanyang movable na upuan. Ngayon, ayun ang gawin natin kung anong solusyon magagawa natin. Tara, simulan na natin mga sir. Natin itong kanyang tornilyo dito. Mga cover niya, alisin muna natin. Ito. Sir, bakit ayaw gumana tong kuwan? Ito. Dapat pagpihit mo nito, magmumove yan forward backward, forward ang galaw niya. Alisin muna natin to. Tanggalin muna yung tornilyo para makakuha natin. Yung kabila rin, alisin ko. Tornilyo. Bali, 4 na tornilyo yan, sir. Natanggal ko na yung mga tornilyo rito. Mga tornilyo niya natanggal ko na. Bali, kabilaan yan. Dapat yung dito. Yan. Makikita niyo yan, sir, tingnan mo, dumi dumi. Sasabay ko na rin paglinis niya. Lilinisan ko na rin yan. Bago ko ikabit, lilinisin ko muna. So ngayon itong problema niya ito, sira yung kuwan, alambre. Sira yung alambre niya. Katulad nito, dapat may alambre pag ganun. Nakakapit dito. Ito wala na Kakapit siya dapat dito, itong alambre na to. Ito sir, wala na. Natin tong alambre sir. Pigayin mo yung basahan. Pigayin mo. Panlilinis ko kasi ito sir Sabay ko na ng paglinis. Ayan Expected na yan kasi kailangan din na rin natin linisin dahil nga matagal nang nakakuha to. Matagal na hindi na lilinis yan dahil nasa ilalim. Sabay na rin natin paglinis. Ito muna. Malugay tayong alambre dito.
Panoorin yung mga sara. Paano kung gagawin natin. Sigat. Yan. Tapos ito. Siguro dapat palitan na rin natin to. Sigurado tayo. Ayun o. Tingnan mo. Ito lang naman yan eh. Kanina ito naputol to eh. Putol to eh. Ito na lang. Maayos pa naman to eh. Ito na lang nilagay ko. Isa na yan. I-sprayan ko na rin ng ano. WD-40 para matanggal yung mga kalakalawang niya. Daming dumi oh. Ngayon, babalik ko na sa tornilyuhan niya. Kasi gumagana naman eh. Pinalitan ko lang ng alambre yung kwan.
Pinalitan ko lang sir ng alambre yung naputol. Yan. Padaanan natin ng WD-40 yung kanal niya. Itong kanal, hindi natin WD-40. Yan o. Ayan. Ganyan lang mga sir. Nilagyan lang ng alambre ng naputol. Yung pinagkakabitan niya. Madali lang naman yan eh. Maraming salamat mga sir. At nakagawa na naman tayo sa problema sa ating sasakyan. Maraming salamat sa panonood.